airport na kami. Nagkaroon ng problema. Kailangan magpa-change name ni Rain kasi magkaiba yung name ng passport at ticket niya. After namin maayos yung problema, papunta na kami sa departure area. Ang masakit doon, naiwanan kami ng airplane. Yung mobile kayo ng ng Cambodia, dapat ang stay. Balik kayo, dapat inuuna nyo. Hindi ka raw nakapunta ng Bangkok, Thailand kung hindi ka nakasakay ng train. Dapat daw sumakay ka ng BTS train. BTS train. MRT. MRT station nila. Oh my gosh. MRT. Ano na may shield. Safety. Ganda, no? CM Center. Ganda tayo. You're riding tuk-tuk. Tuk-tuk. Hey. Night market. Wala bang hindi green tea? Tigil po kami sa gitna ng daan nang hindi naka-hazard. Pwede palang tumigil sa gitna ng daan dito. Yes, Eh, in doon, highway. Wala kang paradahan doon. Hulihin ka. Huli sa'yo.
Angkor Wat na, Angkor Wat. Angkor Wat na, Next next. destination. This today is Cambodia! Cambodia! Yeah! Angkor Wat. Yeah! Okay dito. Cambodia! Libre pa. Yum! Alright. Yum! Cambodia! Diyan kami. At tumatawid kami. Video pang. At makarating din kami. Success. Kahit magkakamuha yan. Okon.